Hotline sa hotline. Joining us over the phone is Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng Mbcci, kag official man sa Philippine Chamber of Commerce and Industry diri sa Region 6 nga chapter. Sir Frank, how are you? Good morning. Are they good? Yeah. Salamat gi sa time. Number one, ang good news nga ipabalo ko sa imo, do may rollback no sunod nga semana, nakuha nyo naman ni gurong balita, sir. Mayo na nga balita. Gani. Daw issue lang yun. No? Up, down. That's Gani. very good. Sir, unaon ko lang ni, antes ko kadto Andre ang local, with the appointment of the new Secretary of the Department of Agriculture, I'm not quite familiar sa ni kay Laurel. Ambot kong private ka na siya iya, kag kung na-meet mo na ginman, kag ano paglantaw sang business sector with this appointment, kag inimo sang Pangulo, gagin, nga singunat siyang nagauyat sa nga departamento, Sir Frank? You talking sa Iko Laurel? Yes. Iko Laurel? Yes, sir. Okay. Tag-iya na sila sa travel. And one of the biggest, if not the biggest, the food organization there sa Pilipinas. Okay. Pati sa Asia also, Southeast Asia. But ang focus nila ni travel, ni Laurel, is ari sila sa fishery. No? Marine product. But it doesn't mean na hindi siya kapabling sa plant-based or animal-based na agriculture. Okay. Oo. Ang importante, number one is na is an organization man. Okay, hindi na nagpadakong negosyo kung hindi ka pabalo mag-organize. Okay. Kang iya tawo pag umasigita. Yung welcome dito nato, we need a full time. Hopefully, matagaan niya yung full time. No? Okay daw ang iya organization niya daw, gadalaga naman eh. So, parang ang number one ka nga problema, I think, kabalo mo pinatanan, no? Ang sa kulang sa pagkaon, kasi ka mahal sa pagkaon. Ang presidente ganito, daw matching order, no? Papanaog ang presyo sa pagkaon. Yes, correct. First na matching order siya. But kabalo mo tatanan, it's not magic, you know? Yes, sir. But the more important part, we have good guidance, no, very organized na tao, successful, and hopefully hindi siya makurap, and it should give full time sa tanaw sa aton na agriculture. No? Ang agriculture is plant-based, animal-based, kag ang marine products, fishery, tatlo. Yes, sir. Ang importante, guro, kay kung nakita natin, when we talk about business tycoon, yes, meaning, why naman ni guro kakinanglan pag yung mangurakot, sa kayo damo naman sa kwarta, but siling ko ang gapanibot sa iyan ablamon ang ginakulbaan, kuya sir mo? I'm sure from a very straight guy, very successful, ang gapalibot ng sila kalkikang mo na, manilag mo na siya. Oo. I'm sure kami, from private sector, very, very conscious kami ng mga controls, especially corruption. Kabila ka man siguro. So, hopefully, ang iya gina-practice sa private company, sa iya mga negosyo, dahil po nila sa iya departamento. Yes, sir. Kaya, as you said, hindi naman sa kinanglan kwarta. Sugta na gani. Sana siya na dako ng mga kwan. Nga donor ni Mr. Marcos ang during election. Pero ini sir, subong optimistic with the new leadership there sa bahin sa Department of Agriculture, amat-amat ni siya nga maka-recover, especially ang ginademand ng tao, prices gid nga kung pwede mapanubuan. Ako at the very outset, ang prices guro niya hindi na yung budget. And hindi mo na yung ma-order. Hindi mo na ma-legislate. Pag in-legislate mo, problema ako. Oo, ano mo. So,
it will take some time. Kaya ang problema really is ang supply side. Kulang din, no? Aha. Oo. Balok ka naman ang agriculture, mag-state yung period. Just to develop agriculture, it takes 2 years and years. Doon, saka 10-15 years. No? Pag madapot ang iya sa food sufficiency sa Vietnam, Thailand, no? So, Ilaya, they started developing the agriculture many years ago. Oo. So, it will take some time. But the more important part, with Kiko Laurel, para sa DA, ang guro mga private business conglomerate will start moving sa ilang na capital, technology, sa expertise towards agriculture. Yes, sir. In fact, ang isa ka tao ay pagani na point si Laurel na siling na siya money Pangilinan. Yeah, ako, part of my kwarta na mo, ibutang na mo sa agriculture, particularly coconut industry. That's very good, no? But what we need is billion pesos. Oo. Yes. Agro-industrial, pero ng pag-develop sa sugar industry. No? Kompleto. May agriculture, may land farming, may logistics, at may train pa, may central, may sudan, may financing, kompleto. Gani. Oo. That's that. You cannot do that overnight. Oo. So hopefully maging maayo ning pag ang entry niya dira sa Department of Agriculture. Experience. Yes, sir. Yes, sir. Experience mo. Sir, let's go local, anay. Kay ti bag-o subong gaharagin ang bag-ong officer in charge dira sa Bitaw. In fact, I don't know kung may ideya ka na nga ginsaylo na di may opisina di sa 15th Street subong nga ginamat-amat plus tanda kay dra man himuon nga daw bulutangan sang impounding bla no nga mga salakyan nga mato nga may mga violation kag isagin sang sulit-sulit tambal ni Mr. Patrick Lacson siling niya zero corruption ni sa akon niya muning isa sa maginalantaw naton nga hopefully matigayon gimanda no kay doon na biktima sa corruption issue ni si Major John G. Liba, and I know that may major role kamo dira being a member of the Bacolod Traffic Advisory Council. So with this new leadership, anong expectation nyo, sir? Una-una, Art, si Mayor Aldo, ang background niya is business organization, hindi political organization. No? What's nga nun, kapanood siya nga ang tao sa private business organization, ginarotate kami namon mga managers, ginarotate namon branch manager, department head, ginarotate. Hindi pwede mag-stay ka more than 5 to 10 years. Isa na tinamad ka, why ka na na pamilya? No? Kinanlan, why labot na kinanlan mo magtuon, especially sa mga chingpong makadasod sa mga technology. Okay. Naglayin ang pang-negosyo. Kinanlan, i-rotate parang imo mga manager, makadasig magtuon. Okay. So, most likely, ang muna nakita, it's about time na bago naman niya ang tao para pagkurap na ng paglantaw at makadala naman bago ng ideya. Okay. Okay, ang Bacolod, 5, maybe 10 years ago, hindi kami ang mga Bacolod art, no? Oo, kay medyo may long problema mang kita dutay sang aton nga pag-develop sang Bacolod pala, o ay magkasig. Naguna ang pagdamo ng tao, kagsalakyan, kagpapalapad sa Bacolod. Ang Bacolod, simply, this is good only for 200 to 300, maybe 4 the most. Okay. 1,000, subong. Night time, 600,000. Night time, 600 pag daytime, this goes to 800, almost doubling. Okay. Oo. So, in short, volume sa tao, versus ang space, kinanglan na dugangan ang Bacolod, no? So, kita na ni so all of this idea, siguro na-expect siya si Patrick. Patrick will be able to see all of this. In fact, nagpilay sila daw ma-form siya technical working group. Meaning expert on, balan mo ang traffic, si engineering na yan. Oo, hindi niya police work, engineering yun. Oo, it's volume, no?
rate, volume, maybe what you're saying that technical working group to really study Okay. anong problema ng Bacolod and how to solve it in the next 5 to 10 years. So, Aha. So if given a chance that the BTAC will be invited, nga maghatag man sa inyo mga inputs, may plano ka mo sir nga ayon o kung iplastar man, especially atong ginsugdan ni ni Major John G. Libang nga pagpanghawan dira no parking in Lacson Street. in fact, conforme din na si Sir Patrick siya, Mhm. ang Lacson, Aranita, in major thoroughfares, should be no parking. Okay. Oo. Especially in Lacson. Aha. Ang parking should be on the side street. At one way lang. Okay. Ang atong council, nag-conformation, so yung pasar na siya. Mhm. Oo. It means, kadapos ang bulig, no? Okay. Can you imagine kung, amon na itong maskara, may parking pa both sides yung Lacson, yan doon, Rayot. Yes. The other na nakita namin is ang pag-repair blood digging ng Pesandalan should be coordinated man, no? Aha. Sa atong traffic, sa city engineer, ang DPWH, no? Hindi lang pwede lang na one morning, sira mo lang daw, wala ka kabalo. Mhm. Match karagle. Yes, sir. No? Oo. So, in short, there must be all of this kinanglan ng studio, the proper study video, kagwan. In fact, Okay. ang wala nila ma-implementar which could be a big help sa Lacson, no? Ng aton na San Juan, so nang daan na illegal structure, no? Kaya balang mo San Juan is an alternate road alin sa north pakadto sa plaza. Kung ang San Juan, matiluan lang na, kada matamat ma-develop, no? Mapalapad. Madi-congest na ning aton nga Lacson. Okay. Galing kay matahom na ang pagdaling mo sa Banago, no? 4 days. May island pa ito nga. Mhm. Pagsaka mo sa Paita, pag panawag mo, Gutok na. 2 lanes. Ika gani, 1 lane na lang. May parada pa. Parada pa dako ng mga truck village. So, in short, paon lang illegal structure, we din, I really don't know why hindi nila mabuhat ni. Paon na lang tanan yung legal structures na, no? Para may mga masitira na, may kapiyahan na, may bulpitan. Kita ko na nagparuhan, no? Oh, barangay Kaya 1. pa sa digging last time to, bawiyabik. So anyway, that digging is necessary to solve our flooding problem. So, all of this, I think, in Patrick, with his technical working group, will be able to see all of this and really have a comprehensive plan to get there sa aton planning office na mayaran ng urban planning. Kaya ang traffic or vehicle movement, upod na siya sa urban planning. So, we need a comprehensive. Yes, sir. Hindi kaya gamay dito, gamay dito. So, it will not solve. Pero kamo, mayara kamo plano to audience man sa kay Mr. Patrick Lacson. Kaya amo na ang hopefully maka-call with the appointment ni Mr. Lacson to replace Gina. Dapat the council should not call a meeting. The mayor chairs our council. Okay. Oo. Hopefully, to introduce Patrick and maybe, pamatian si Patrick kung ano mga plano niya man. No? Sa council. That's a normal thing. When there's a new head ng tawgan siya sang policy, fit out is the implementation arm. Parejon. Ang council naman is planning and policy making. So, kinanglan, we should have worked together. Yes, sir. So, I think Mayor will call anytime next week siguro to introduce Patrick and maybe pamatian siya kung ano mga plano yun. Okay. So, on that note, Sir Frank, salamat gid sa imo tiyempo gin dedicated sa Action Radio karon nga Art, pamatian ko, ari ko dito yung kapuko sa tubangan, pling mo ng 15 Lacson, no? Na mo din ko ang bitaw. Hindi bladra. Silingkod daw hindi bladra dapit imo opisina, sir? Oo, ari ko din subo nga kape-kape sa tubangan niya mo sa restaurant. Restaurant. Tahom na nga lugar tuod mo. Oo. Anyway, Mario, kaya rin siya malapit na sa amon. Gani man. Anyway, Sir Frank, thank you so much for the time.
You're welcome. Anytime, boss, ha? Thank you Salamat. also. Salamat. Action Hotline. Ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kag opisyal man sa PCCI, at the same time miyembro siya sa Bacolod Traffic Advisory Council. Nagabulig agud sa pagplano kung paano masulbar kag matagan sa nagakaigo nga mga nga mga innovation, paano masulbar ang problema sa traffic sa Bacolod